Magandang araw sa inyo lahat mga prepper. So, ang gagawin natin ngayon, itong water can. Gagawin natin lagayan ng gamit natin. Hinahati ko siya. Pero ginagawa ko ito, medyo halos kalahati siya. Hatiin natin ng agari. Cut! Siyempre, ang gagawin natin dito, linisin muna natin. Tapos lalagyan natin ng gamit. Ito yung pantakip din natin. Yan. Ano? Pwede na natin lagyan ng gamit to. Siyempre lilinisan muna natin. Tapos lagyan natin dito ng tali dito para hindi siya kagad matanggal. So safety na yung gamit natin dito, may hawakan pa tayo. Yan mga kaPrepper, nilinis ko na. Ito. Tapos lagyan natin dito ng tali. PC. Alright. Pwede nyo itong mga prepper gayahin. May hawakan na siya Hatiin nyo lang. Diba? Wala
Wala nang gastos.